Muna ka na rin hindi. Ano pa yun? Isla palaman mo lang. Diba, ang margarod mo ta na pa siya. Aginaw! Alinaw! Alinaw? Aginaw ko naman ay. Nya. Naglinaw? Aginaw ko naman. Maalino. Maalino. Ano yun? Yung Oo. Ah. Tartaray ka kapag kubita ka mo, di mo may danaw. Huwag kang gusin. Ay, parkyak na yun. Matamang pa yung badong ba siya iyak? At ha? Hindi mo tayo. Nakakatay ah. Unay, sausawan kayo lang. Una? Grabe ka nagkabil silit ko. Una ba Hindi nga aduwa? nagasang, kundi umalsam, boy. Aduwa ta sini na. Puray mo tayo sa natal. Naridaga na garunin. Kalagsuya, boy. Kapalino ka nga dyan. Maalino ko nang pamadimot. Kapalino ka nga. Ito na yun. Simali na kami ko. Makapalinaw. Ito na. Bang, aginaw. Kapalinaw. Oh, ano yan? Ano ka mang sili ah? Sa mga silata naman niya. At yung nakapay silata din siya. Kumayan nang. Hindi mahal. Matibay sila ate, ha? Pinapiksan ka man din sa'y, mga kamusilay. Tingnan nga ko. Mga kamusilay, o. Sige man, talaga natulog ka. Man, day. Ma'am, okay? Baliktahan, oo. Yay. Oh, di ka di day. Tanay. Yay. Dak lumali. Naton tayo makan Mike. Ay madimalinaw. Kasi nagbasik lang sila na kanto. Hindi ko lang makapangalan. Ay, agad ka, awan dalong tayo tao. Dalong tikwati, regasyon din naman nyo, bala kayo. Yun na. Ne? Agsang-sangit ni Dimsen. Nasa natin sili ah. Gusto natin nagasing gayam. Sili ka raw, pagkatapos naman din nakalang sili mo, ay. Nyagato eh. Naaba na ka pa yung may babae na yun. Nabat ng kapay. Sanay atin na. Yung mga sigurado dito hili na. Ano? Maalsam. Ay, hindi ko matingal ng alam. Wow! Muna ka na rin hindi. Ano pa yun? Naggiwas gar. Kasi isla palaman mo lang. Diba, ang margarod mo ta na pa siya. Baga mo ito, mo pa tiro. Mo. Pinapay na angot ni Kelly. Angot pa lang. Yung angot ka lang, kagamaangot ko ang... May pasta ito, buko ma, ito ya. Soft drinks ko, Soft ma. drinks ah. Oh. Halo-halo. Halo? Ay, hindi ko ma... Ka? Hindi, pusit-sit, itakyo. Paglaw ka mo. Ade, nagtartaray ka kapag kubita ka mo, di mo may danaw. Ay, doon ang miyama ka may brief mo. Ay, pagtugawa kag busek. Ay, parkyak na yun. Matamang pa yung badong ba siya iyak? Kasi mo siya, dags day. Mapangguro doon, di mapigilan, di mapsik na nga sa buong. Bubog. Mas. Mayatay. At aray, suma lang. Ay, baka nakasami tata. Ang taklatan. Maalsam. Laksin mo na boy. Gusto ato yung puhaw. Masyado mapilin, mandinalong. Hindi ko rin alam talaga na sumaang. Matinay, marabiktak. Nakatawi. At titinasami tuhuraw. Sumula ta. Napilit ato rin. Nay. Alayan nyo na po ito matigil. Kasi yan tilalakay yan. Maguyok lang. Magagagas ka siya yan. Ano mo yung lalaki? Ano mo?
Bagod, yadat na. Dito yung sabi, nagudwa na eh. Di pa yan. 5 cylinder kayo mga kayo ah. Sayang nga ito yung grasya ato. Damdaman man yun, ha? Ginanak pa siya. Linis eh. Ay mo na. Yeah, bal mo. Buo. Kapay na ng siling, magkasangan. Kapabutag. Tinutog to yan. Ano ka pa? Pag uyo na tibutog mo. Garo ulit ito gidi. Wow! Nangat sili, gado pa sili ni. Natawag ka rin atan. Muli ka lang para sa tayo, alasab na. Buki ko lang mo tata. Kasi kung mamirinda dahil yarjay ko ya, sumakit ang Alasab plano. mo talaga, boy. Andres, Jai, kasi kung mamirinda dahil sumakit ang plano mangga. jai. Bay mo siguro lang. Sa umay. Para lang maturong. Siyempre, balo mo ko rod. Gabrod ka ako. Hindi masam. Mga pabudang. Kapabutag ya kilay. Nagbimas ang kita no. Ni. No kagata mo. Ano tabi na eh? Lumaban. Panata. Mayat tilog nan na eh. Dari-dagan na. Apo, nagimas. Bebe. Sila na samit. Tapos kagatubay sa Ito akin. na samay, nung Diyan na ngalaw. lang ata, nasa may. Lana samit. Yung nukanag. Napaw. Nagkalusag. Nagasag tilo. Nice. Ang galam. Ang sili na. Pwede nga ginalsam kung nalsam nga talaga. Uy, Yan. Timot. At naman nalum ti kitain na to. pang palis ko ah. Usom. Saksama tumakot to. Nagiging ko ni. Nag-spring. Tama adim sa'yo, no? Utot lang tarong markan niya. Kaya bagbang pipiso bagbaga mo na mabatay. Yan kagawid din ah. Matang hindi ka mag-ibabay hindi daw eh. Mati ang ako talaga mo hunam. Tiso mo. Ay, naikot kilo nun din tayo. Wala, jay, jay. Damay ni. Dapay ni. Dupay na eh. Ay, namay may titiri. Panam. Sili oh. Agasugat talaga. Tilman din na. Pau. Agibas. Dari daga nagarudan nalsam pa lang. Kaya. Kaya. Tawid yun lang katanay. Lako yaw. Din nabsuga ka. Day. Ang nakaplastik ya. Mano? Ito, Siway. ang kulay puti. Ha? Asam. Kaya tayo. Saan na ma'am? Madi ati changkaw nagburu-buru ka. Hindi atin ay. Silipin mo kanina ngalinaw. Mga kaman silitim sa'yo, pag kita ka man. Pakita kang Ang kasang, di kaya. Tingnan eh. Ang kailangan ng buong, di kaya. Naigat. Pagkara mo, makigat tag, kista-kista na narigta siya, masubra ka. Balikas mo man, Almoranas. Armorana. Puro ka. Almoran. Almoranat. Nagsaging nga taubo tigis dyan. Limahan ka raw. Nasakit ubat no kasi nga. Armorara. Tapi na kato arma, ni George kurang ti RC Cup. Naalam mamamin. Sama mamay, ar ko naman. Oh, Almoranas. Armorara. Awan ka talaga. Al. Tumuno na na. Al. Oh. Almorana. Oh. Yaw. Dapat Diba? ka man. Almoranat. Armoranas. Dawatan kami ti ar ni George. Mangkana ito may busay. Kaya ta? Di kaya. Talaga dahil sab. Di, lantay lang ito yun tayo padawat tayo dyan. Yan. Hoy, sayang ata kaya Sayang ata. ito, eh. Tangan mo ibati ito ata. Sabakay ka ng talalya. Mga talaga yatin mo. Pwede ko kaya tayo. Pegang ka rin. Sa bali mga lalagya. Mamante ata mo. Yan. Pero mininom ka ti tubay to pa rin ka nagyamas ka pumura natin yan. Ate silay? Pati ito yung mangga. Ha? Sa una. Tutura mo kami na dyan ay. Nata na yung Talaga mo talaga mo nga sa di. batiki pulutan. Talaga bulong nga talaga.
Tatang mo ya. Limsay. Mursaw, sino pigo daw? Sino inang mau? Si Mang. Sino kapsa mau? Di Manila, dyan kilaw. Kung na yun, Maynila ah. Maynila no, di pa Batangas. Sumula nga dyan kasi dagdamot lang. Hindi sa Bali Mag-out ka, blap sa mulang Maynila. Ano yan? Hindi. Til mo mamami na na. Ngado mo ta. Pati matarami mo, til mo tabagoong. Kasama niya. Hindi ka magpilpilin. Lasang. Kaya tayo, talaga. Hindi kaya. Hindi ka pa ilalinaw kung sa bahala. Nalino ako. Pinakili mo di malino. Hindi na. Aginaw. Alinaw. Alinaw? Aginaw ko naman ay. Nya. Aglinaw? Aginaw ko naman. Maalino. Maalino. Ano? Ano na tayong ipol, you know? Ano yan? Yung gan? Oo. Ah. Kikis-kis ng ngipin? Hindi iba yun Ah. Kikis-kis ng. Ay ngar-ngaryay. May sawa, ati mo. Malino, wala na laro doon. Anin. Ano ba yung kahit magalang-alang? Siya ay. Nalino. Kunin din sin na ito magsardungay. Yung sa atin eh. Ay, excuse me. Soft drinks ka ma. Oh, kumatang sa dun simsay. Hindi nga. Pagtakto sinahod mo dyan na minsan. Yung Pag pagtakay. soft drinks ka mata. Tawanan, mumutakak pa yun. Sarap soft drinks. Sabi pa ka mag-coke. Ang kautak pa yung Marlidson. Tatan, luloy patayin ton. Patawat pa yung natin sobrahan. Uy, yan. Tayo nin. Hindi. Lang pa ka dupay ti ko nin. Madamdaman, tamalo sa mga nagbuy-buya. Garot. Makapasol tayo pa. Malino pa yung ipon da. Ikipig patawat, kung natin tumanan. Hindi, dapat Ano na ayos. Yan. Wala na, ito lang ni. Dapat Yag mo ito yun. Yag mong guyudo mo. Ngayon, oh. Sila drone na. Sila drone. Bago ata, Hindi pra. ko plastic kayo. Ha? At brief mo pa yun, nakapagkabila ng mangga. Ito na ito, hiya. Talikod mo. Babay kayo nun. Bye-bye. Tapos na tayo nila. Nagbababay sa bali mo. Tatapos sa- Narsarakan na, plasti mo. Tapos, mabalik tayo. Bye-bye. Bye-bye.